Hello mga ka-life, hello YouTube. Alam niyo ba na mayroong bagong update si YouTube sa mga app na ginagamit natin? Napanood niyo ba yung previous video ko? Kung hindi pa, eto sa taas yung link, how to turn dark mode on YouTube. Ngayon, sa mga mobile YouTubers, mobile vloggers, or let's say phone lang yung ginagamit niyo sa pagbablog, mayroong recent update si YouTube na sa tingin ko na magugustuhan niyo. Gusto niyo bang malaman yan? Well, panoorin niyo to. Alright, so guys, gaya ng sinabi ko kanina, merong bagong update si YouTube sa mga apps na na-launch or ginagamit natin. So, what I'm talking about is the YouTube Studio app. Okay, so nakikita nyo yung icon ng YouTube Studio app, di ba, sa screen ng phone ko. So, if hindi nyo pa na-download yung YouTube Studio app, pwede nyo siyang i-download ng separate. Punta lang kayo ng Google Play Store if Android yung ginagamit nyo. And if for iOS, punta lang kayo sa iOS App Store. Okay? Now, since na-download ko na yung YouTube Studio app, click ko yung icon para mag-open siya. Okay, so now, andyan tayo sa dashboard. Ito yung dashboard natin. Ito ang una natin makikita once we click on our YouTube Studio app. So, dito marami kayong magagawa. But for now, meron ako ipapakita sa inyo na just recently updated lang. So, on your dashboard, nakikita nyo yung profile ko. Profile picture natin, right? Hindi sa left side, yung sa upper right side. Yan, upper right corner. So, tap nyo yung profile. There. Now, nasa account kayo, di ba? Now, ang nakikita nyo, white screen tayo, di ba? Normal white screen. Exit lang natin yung message. So, normal white screen. Okay. Now, ang recent update na sinasabi ko is makikita nyo sa settings. Okay? Yan. So, nandito tayo sa settings. There's the notifications, notify me via push notifications, and then appearance. Now, ito. Ayun na naman si message ko. Okay. Now, ito yung appearance. Alam niyo ba na meron ng dark theme si YouTube Studio? So, other than the YouTube app na ginagamit natin, si YouTube Studio app is meron na ring dark theme. So, what you need to do is to just toggle it. Tap nyo yan. There it goes. Taran! So, naka-dark theme na tayo. So, ito yung one of the latest update na nilaunch ni YouTube. So, the same with the YouTube app. Ang dark theme is to reduce glare and improve night viewing. So, if nasa room kayo, patay na yung ilaw nyo, depende sa inyo, pero I think much better to. So, less stress sa mata natin habang chine-check natin yung YouTube Studio app natin. Hindi ba? Okay, so pag bumalik kayo, yan, magre-remain na siya sa dark theme niya. So, naka dark theme mode na to. If gusto niyo bumalik sa normal screen, yung white background yung screen nyo, balik lang kayo sa profile, tap niyo yung profile, and then go back to the settings, and then tap on appearance. So, babalik na siya sa dati, sa normal niya. If gusto niyo siyang i-remain, or gusto niyo gamitin si dark theme, toggle nyo lang ulit yan. There it goes. Right. So, napaka-simple lang guys, right? I'm not sure if everyone is aware dito. If hindi pa, please share this video and then click like if nagustuhan nyo yung tutorial na binigay ko sa inyo. And if hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, guys, please click subscribe. And yung YouTube channel ko, that's Erico Life TV. Alright, hopefully nakatulong sa inyo to. And please keep on watching my videos. I always update tutorials and videos on how you can maximize and make the most out of your mobile device. Alright, thank you for watching. Goodbye for now.